Sa isang maliit at tahimik na baryo sa bayan ng San Felipe, dumating ang isang estrangherang babae. Wala siyang kasama, at ayon sa matatanda, bigla na lang siyang lumitaw isang gabi matapos ang isang malakas na kulog at kidlat. Ang pangalan daw niya ay Amara, isang babaeng ubod ng ganda. Maputi ang balat, singkit ang mga mata, at ang buhok ay maitim na parang uling. Kapag siya'y ngumingiti, tila nahihipnotismo ang mga lalaki sa paligid. Marami ang nahuhumaling, pero kakaunti lamang ang naglalakas loob na lumapit. Si Mang Arturo, ang matandang tanod ng baryo, ang unang nakapansin ng kakaiba. Hindi yan taga rito, sabi niya, habang pinagmamasdan ang dalagang dumadaan tuwing dapit hapon. Walang sino mang babae ang lumalabas ng ganong oras. Pero siya, parang wala lang sa kanya ang dilim. Tuwing gabi, naririnig ng mga taga-baryo ang mahihinang yapot sa labas ng kanilang mga bahay. Minsan ay may tahol ng aso na biglang napuputol, o iyak ng sanggol na tumitigil ng walang dahilan. Ngunit pagdating ng umaga, walang nakikita, maliban sa mga patak ng dugo sa lupa. Isang gabi, nakita ni Lyra, isang dalagitang mahilig manahi, si Amara sa may ilog. Nakaupo ito sa malaking bato, nakayuko, at tila may kinakain. Nang lumapit siya ng dahan-dahan, napaatras siya sa nakita, hindi pagkain ang nasa bibig ni Amara, kundi isang piraso ng laman na parang sariwa pa. Napaatras si Lyra, ngunit biglang lumingon ang babae. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang mabangis ng ngiti, mahahabang ngipin, at mga matang nagliliyab sa dilim. Ang gabi ay para sa amin, bulong ni Amara, habang dahan-daang nagbabago ang anyo, ang balat niya'y kumikislap na parang kaliskis, at ang kanyang buhok ay humahaba't umiikot sa hangin. Bago pa man makatakbo si Lyra, isang malakas na hangin ang umihip. Nang sumilip ang mga tao kinabukasan, nakita nila sa tabi ng ilog ang panyo ni Lyra, basang-basa at may bahid ng dugo. Mula noon, nagsimula ng magtakbuhan sa takot ang mga taga-baryo tuwing gabi. Ang kagandahan ni Amara ay naging sumpa, dahil sa ilalim ng kanyang balat, nakatago ang isang nilalang na nabubuhay sa laman ng tao.